Halo. Tegkarok na tampi. Yun. Gusto niya kamera. Halo. Bilog yung mata eh. Anong ibon yan? Ito oh. Walang pangalan eh. So yun mga kawaray, papunta tayo ngayon sa Malabunso. Kaya kung samahan nyo kami sa pupunta namin dito. Ano ba yan? Shout out nga pala sa mga subscriber ko lahat. Tingnan natin dito, kumustahin natin yung mga nandito sa Malabunso. Kaya halika na, punta na tayo. Ayan siyan oh. Doon daw. So yun mga kawaray, dito tayo ngayon sa Malabunso. Papasok tayo ngayon dito. Ayan o. Malabon. So ang entrance fee niya dito is 300 pesos. Kaya papasok na tayo mga kawaray. Okay. City Cover Court. Yun mga kawaray, dito na tayo sa Malabunso. Mag-iikot-ikot na tayo. Yun oh. Ikaw, saan ka mag-picture mamaya? Wow, matagal na rin dito ah. Anong hayop yan? Yan ang hindi ko alam. Ay, ko ano yata to? Kambing. Kambing ba yan? Sugat na yung kuwan, oh. Sungay. Hindi ko alam yung mga hayop na mga ganyan eh. Hindi naman kambing yan eh. Hindi. Baka hindi naman usa din yun. Nabi ko. Isda ang laki oh. Ang haba ng ano, sungay. Goldfish. Pagong. Ayun. Dito nga tayo. Ayan. Ang tawag nito? Hindi ko alam mga pangalan nito. Karuan. Ito pa isa, ang laki. Ang laki oh. Picture ka. Buti di kinakain, no? Hindi. Ang laki oh.
Gold piece. Pagong ba yan? Pawikan yata yan. Hindi. Yan ang problema natin, hindi natin alam yung mga pangalan. Ang ganda ng gold piece. Oo. Malinaw dito. Sino rin ang ganda ng isda? Yan. Linaw dito ang isda. Lalaki oh. Wow. Halo. Tigre. Tiger. Ay, parehas lang yun. Parehas lang yun. Laki. Grabe ang laki oh. Yan, ikot tayo yan. Ang laki oh. Crocodile. Ang laki. Ayan oh. Grabe. Tulog eh. Sobrang laki niyan no. Pag pumunta ka dyan, makain ka talaga dyan. Mag-asawa yata yun. Nandun yun. Kaya yung isa oo ano. Grabe, yung laki naman nito, isa. Lalaki yata ito eh. Oo. Mas malaki pa sa atin yun. Oo, mas malaki pa talaga, sobra. Parang si, kuwan na yung si Lulong. Ano mga nandito? Ikot-ikot. Kaso ang problema natin kasi hindi natin alam ang mga pangalan. Yun lang. Hindi natin may paliwanag. Ang tawag yan? Ano yan? Sa juice yan. Sa juice. Tupa yan, tupa. Tupa. Si Tupa. Hindi natin alam na dito ah. Ikot-ikot lang tayo nito. Sa gitna tayo may... Ayan, baboy ramo, Mas. Oo, ano? Ayan o. Lumaki na yung mga baboy ramo. Ayun o, mga baboy ramo. Ayan siya, ang dami oh. Alam nyo yan, mga baboy ramo yan. Baboy mo. Kung nawaray, laag. Laag. Laag nga baboy. Sus, kamarasa ito ba daw? Sigurado ito marasa. Adar na yan. Oo. Ang ganda yung adar na yan. Ibon Adarna. Yan oh. Problema kay hindi alam mga pangalan. Uy. Nagwala. Hello. Hello. Ibon Adarna. Nagila yan, hindi ata. Siko pala ini. Ah, siko. Siko. Sana. Hello. Hello. Kusi. Lumaki. Parang kuan to eh, ang tawag dun. Agila. Yan. Oo. Uy, tingnan mo naman yung super. Agila yata ito. Asan yung nanay niya?
Wala, isa lang siya. Isa lang siya. Kasi yung kasama. Dapat may kasama. At ng haba ng buntot. Mm. Asa? Hello. Di ba man? Oo. Angat mo nga, angat mo nga, angat mo nga. Ganda naman ang balahibo mo. Parang payong, oh. Parang payong yung ano niya. Grabing haba ng kuan niya, buntot. Dami lang adar na. Kalas ko, kalas. Sana. Ayun, sawa, oh. Ang laki. Kalas ko, duga. Ang laki. Sarap niyang pulutan. Bawal yan. Ang laki. Laki, Ayan. Laki ng kurkuro, no? Kuro-kuro maini. Isa lang siya. Isa lang. Andito yung isa. Asa na? Ay, iba yun, andun. Tapos kabila, oh. Oo. Hindi iba, kulay itim. Mm. Iba naman. Ito kalapati. Sigurado kalapati itong puti. Pagka akong nindoan ba ng mahala? Ha? Pagka akong nindoan ng sawo. Asa na? Ayan yung balas ng sawo, oh. Sa Oo. kahon. Oo. Tapos ayan yung dalawa. Ayun nun, lalaki ng ano nila, balat. Linggo lang pala pwede tayo maghawak nito. Linggo daw. Kasi maraming tao pag linggo. Yun, hindi pwede yan. Kadar na. Ayan, anong hayop yun? Wala man yung kuwan yun. Haba ng kuwan. Parang ahas yung ligo. Di ko alam yung mga pangalan. Sige na, Ano yan? magsalita ka lang, salita. Dali. Hello? Hello, magsalita na. Minto tuloy. Ayaw eh. May mga anak pa siya. Asan ang anak niya? Ayun, no, kulay green. Oo, ang dami. Dalawa sila, kulay itim yung isa. Kumukuan lang. Mga tulog man. Walang tao kasi. Mga tulog. Ayan, no? Nalaki. Ayun, Leon. Nakaigaan doon isa doon. Layo. Huwag daw isturbuhin na natulog sila. Dati walang salamin yun, di ba? Ngayon may salamin na ngayon para Laki na kasi. ganito lang yung dati. Hello. Ang laman dyan? Oo, wala. Ayun, ayun. Malaki. Malaki ang dito, malaki dito. Di makita. Madilim.
Si, Palkitang pasi. Ayun no. mga laag. Mga tais mga mo dito, mga laag na baboy. Nitib, sarap pa naman yan. Sarap yung kaya. Mga buntis oh. May mga anak oh. Lipot tayo itong otro. Tanong yung mga anak may liit. Oo. Ayun mo sabi mo kapanganak lang. Medyo. Ayun, may mga bibi pa siya. Ayun, oh. Kapanganak lang ito. Ang liit. Ang liliit. Tatlo lang na maliit. Ayun pa, meron pa sa loob. Hindi pa yata makalabas. Baboy ramo. Pag nakahuli kayo sa bundok ng ganyan, maliit eh. Ang bibilis pa man yan. Kamakahuli yata yung meron pa. Ibang kulay na hito. Hello. Ay, nagsasalitang ibon. Asan na? Hi! Hi! Hello! Sinong pangit? Ha? Hello! Sino pangit? Ha? What's your name? Sinong pangit? Pangit ikaw? Ha? Pangit! Pangit ikaw! Ay, maganda ba? Maganda? Maganda ka? Ha? Maganda ka? Hello, anong ginagawa mo? Pinuputol ng tali. Pinuputol yan. Hello. Ganda na isla. Ang lalaki. Lalayma. Wow! Anong isda yan? Lalay. Mga laki mata yung lalay nun eh. Yung mga arawana wala dito, yung malaki. Ayun. Sap-sap mat. Tilapia. Maliit man. Haruan oh. Oo, ano? Laki na. Nagtago na. Ito, hito yata yan, no? Ah. Hito ba yan? Di ko lang. Hito yan, laki. Naglaro sila ng buhangin. Ganyan pala siya pag tumakbo no. Galing, no? Galing umikot. Oh. Tontuwa sila sa tao eh. Naglalaro. Oh, galing.
yung isa. Buti din lang kinakain. Iba man siya, no? Ha? Iba. Ibang isda ba? Dapat hindi nahalo, di ba? Kaya nga, buti din lang kinakain no? Mm. Buhaya. Kita mo dito. Dito talaga, malapit. Lapit ka. Oo. Ang laki. Turog lang siya. Grabe. Ang laki naman. Parang hindi tatablan kung ano, itakin eh. Ito dito na ako. Mansabi. Ang laki oh. Grabe. Ang laki ng isda. Ang dami. Ayun o. Yun oh, grabe ang laki oh. Ang laki. Ito pa, na ako. Ang laki. Oh, ito yung malaki yung sado. Grabe. Ang laki ng isla. Dami mga kuan. Kung nakahuli kayo sa bundok, Mga ganyan yan. oo. Ano pa? Ay hindi, dalawa lang sungay yan. Ha? Ay, madami yan eh. Yung iba pinuputulan nila eh. Oh, pistol ka dyan? Okay na. Laki. Oh, hindi gaano makita eh. Ito. Ang laki. Dapat palitan niya yung mga salamin nila tapos linisin yung loob. Laki na yung isda. Hindi siya nag-away-away. Iba-ibang isda dyan. Mga dapat din pinagalo-halo, no? Grabe ang laki. Hindi makita yung kuan. Liwanag. Anong tawag yan? Tiger? So, siya yung harin minsan sa Sa taas siya ng kuan. Bundok ah. yung isa sa baba lang. Oo. Siya yung bantay. Sana ikuto na pro? Ha?